Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Lagi ko pong nahuhuli na nilalandi ng kaibigan ko ang boyfriend kong si Ralph. Gustong-gusto naman ni Ralph. Hindi kaya. Ay, feel good morning po, Uncle and Tita. Pati na rin sa lahat ng nakikinig at nanonood ng radyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si George. Opo, panlalaki po yung pangalan ko. From San Mateo, Rizal. 3 years na po kami ng boyfriend kong si Ralph. Maayos naman po ang lahat kasi kapag may mga okasyon, sinasama niya naman ako sa mga kaibigan namin. Pati sa family niya. Hindi po ako selosa. Weh! Huwag ka lang muna, Mang Kanor. Pero iba po kasi yung galawan ni Greta. Kaya winarningan ko po si Ralph na umiwas para wala na lang gulo. Girl's instinct. Alam niyo yun? At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Uy, salamat sa pagpunta niyo sa birthday ko, ha, mga friends. Walang ano man yun. Basta ako nagdala ng ano ha. Ilista mo dyan sa memories natin na ako yung nagdala ng carbonara. Ba't may listahan? Birthday ito. Hindi, para lang pag birthday ko, maalala mo na may dala ako. Ako naman, may dala ako ba? Lumpia Shanghai. Ano ba klaseng birthday to? Bakit may nagdadala tayo ng mga pagkain? Kasi regalo natin, mahal naman natin si Trixie. Pero yung lumpia Shanghai mo, huwag ka ma-offend ha. Makunat na. Actually, 1 week na yan sa rep, bye. Inilit ko lang yan. Pwede na rin. Happy birthday, Trixie. Happy birthday, friend. Trix. Trixie, ito yung Uy, regalo nandito ko. kayong dalawa. Regalo ko sa'yo, di ba? Uniqlo. Ay, salamat. Di ba favorite mo yung mga polo shirt dyan? Doon? Gusto ko yung sports bra. Oo, hindi. Nilagay ko na dyan. Kasi alam ko, lagi mo sinasabi sa akin na gusto mo yun eh. Kaya yung binili namin ni Ralph. Di ba, Ralph? Oo naman, happy birthday. Gusto ko yung outfitan mo ngayon, Mars, kasi Brazil, di ba? Paborito ng mga seaman. Brazil. Parang United Nations, hindi mo naman sinabi dapat nakapag ako. Pero George, Zimbabwe, ganon. Pero huwag ka ma-offend sa akin, George, ha? Hindi bagay sa'yo yung crop top. Huwag mo nang ulitin yan, ha? Uy! Ba't ka nangingialam dyan, ha?
Ikaw, hindi, Greta. alam mo naman, straightforward yung kaibigan natin na yan. Oo, nagsasabi na ako na, at saka George, Ralph, ang ganda ng gupit mo. Thank you. Tingin mo, hawakan ko dito. Ang ganda ng pagkahati mo ngayon nasa left side. Ang ganda. Uncle Emerge tumira niyan eh. At si Tsaka Uncle yung polo Latan. shirt mong gray, ang ganda. Ay, Saan mo salamat. napili yan? Unique lang din Ay, yan. di, ano lang yan, sale lang yan. Ang ganda, ayusin ko yung kwelyo Ako na yung mag-aayos, ako yung boyfriend eh. Ay, ako yung girlfriend eh. Kumain na ba kayo? Kain Hindi, na ako na. tayo. Mas magaling talaga ako sa mga, ganyan, fashion na ganyan. Ralph, teka lang. Parang dandruff ka. Hindi ka ba tinuturoan nito ni George na dandruff shampoo? Kasi... Ano yun, dandruff ka pawis? pala, Ralph? Ay. Dandruff ka pala? Hindi mo sinasabi sa akin? Ano? Hindi yun. Kailangan pa bang sabihin yun? Check mo dapat yung anit ng boyfriend mo. Tingin ko nga yung anit mo, Ralph. Oh my God, ang dami! Alam mo, may kilala akong dermatologist. Gusto mo? Hindi, okay Samahan lang kita. ako. Okay lang ako. Nakikiliti ako eh. Ay, wag. Kain na kaya tayo? Mamaya na yung Ay, oo usapang nga. dandruff kasi birthday to, di ba? Kantahan natin si Trixie. Trixie, sorry, Oh, bay, kantahan natin si Trixie, bay. Oo, Mango Bravo lang yung nadala kong cake, sorry Oy, Alam mo, hindi ko Mars. favorite yan. Ba't yun yung binili nyo? Gusto ko ng ube makapuno na cake. Birthday mo? Birthday mo na! High blood ako sa'yo! Ha? Ikaw yung... Greta, ha? Ako yung may birthday! Sino yung kakain sa birthday mo? Bisita! Oh, sino yung bisita mo? Ikaw. Oo, di ba? Ay, oo nga. Dapat ubi makapuno yung binili mo, Mars. Kaya nga, Ralph, gusto mo pag-grab tayo ng ube makapuno? Sige, pwede naman. Pero na naman ang cellphone mo. Ayan, oh. Saya mo na. Grab lang naman. Sige. Naghihiraman kayo ng cellphone? Mag-grab lang naman eh. Next time, mag-download ka na ha. George, napapansin ko ha. Nagsiselos yata nagsiselos ka yata. Hindi. Hindi ako nagsiselos. Hindi naman yan selos. Ba't ako nagsiselos? kumain na Enjoy lang tayo, enjoy lang tayo. Kain mo na tayo. Oo nga, nagugutom na ako yung birthday celebrant tapos Mamaya ka na. nakakagutom. Sana mamaya na magsalita si Trixie kasi magsa-self muna ako. Ang landi naman itong... Parang sobrang landi naman ito. Ano ba yung konsensya na yan? Napakaliwanag. Ni Greta. Parang sobrang off. Nilalandi ba niya ba yung boyfriend ko? Tingin nyo. Ay, Greta, ano? Yung mga nakikinig at nanonood sa Facebook Live, tingin nyo, nilalandi ba ni Greta yung boyfriend ko? Ang aga naman magpa-poll question ng konsensya na yan. Mamaya pa yun eh. Ralph, At sige, abot mo naman yung ice kasi gusto ko ng ice cold beer. Sige, ito. At si Trixie yung may birthday. Si Trixie may bahay. Si Trixie mag-aabot ng Ayan mo na, yun may mabula, sorry. Ang pinagtataka ko dito sa mga nanonood po sa Facebook Live, pinapatulan ng boyfriend ko yung panlalandi ni Greta. nahalata ko yun, Mars. Pagkita tayo. Yung konsensya natin mag-usap para hindi nila marinig. Nahalata ko. Mars, balik na tayo. Sige na, kain na. Mars, sige na, dali na. Kain na tayo. Cheers mo na. Happy birthday to me. Jack, Ralph, hiwaan mo naman ako ng... Gusto mo yun, hiwaan? Gusto ko yung hiwa-hiwa. Hiwaan mo naman ako ng Mango Bravo. Ako! Gusto ko yung hiwa mo. Hiwaan! Hindi, kakanta mo... Di ba kakanta muna bago kainin ng cake? Kasi nga hindi ko nga gusto yung cake. Gusto ko nga ube makapuno. Ano ba yan? Wow, hindi mo gusto. Tapos mauna ka mag-slice. Bakit naging kaibigan natin to? Di ba? Mars, di ba nakakainis? Ba't naging kaibigan natin to? Mars, i-delete mo pa yung mata mo. Mars, Mars! ano ba nangyayari? Mukha na akong thirsty, Naisip Mars. mo ba yung naisip ko? Palagay ko nga, B1. Tama ka, B2. Operation? Tuli. Operation tulong? Ano talaga? Operation? Oo. Operation na natin to. Naiinis na ako sa Nainis babaeng ako to. eh. Ba't ka ba nagagalit? Sweet nyo, ang sweet nyo. May tawagan pa kayo sa... Gabi na. Una. Pasok ka na. Uwi na ako. Huwag kang magbait-baitan, Ralph.
Iisa-isahin ko ha. Yung mga napansin ko. Alam mo na hindi ako seryosa, pero iisa-isahin ko. Bakit kada utos ni Greta, ina-assist mo siya nang hingi ng yellow wow? Ako nga, hindi mo kinuha ng baso. Ikaw pa nag-abot? Birthday mo, bahay mo? Pangalawa, nang hiram ng jacket, pinahiram mo. Crop top siya ng crop top. Sabi niya pa sa akin, di bagay sa akin crop top ko. Siya crop top ng crop top, nang hiram pa ng jacket, pinahiram mo naman. Wow. Tapos eto ha? Nainita na kasi ako. Hinubad ko, kinuha niya. Hindi ko naman- Inislicean mo pa ng cake! Ha? Yung unang subo, sabi subuan mo, sinubuan mo naman. Wow, bagong kasal. Wow. Ralph. Teka lang. Ralph, sino ba dito? Naguguluhan ako. Explain mo sino girlfriend dito, Ralph. Ikaw! Nung in-slice ko yung Ralph, cake... hindi ako manhid. Bakit? Hindi tayo grade 2 dito. George. Ha? Mahal, makinig ka nga. In-slice ko yung cake. Para sa'yo yun. Nung iabot ko na sa'yo, kinuha niya. Para sa'yo yun eh. Oh, Ralph, huwag ka na mag-imbit. At saka yung unang susubuan na kita. Paglapit ng kutsara, humarang siya. Siya yung kumain. Bakit mo nga hinahayaan? Ha? Hindi At saka naman- nasa gitna ka namin siya, sa kanan mo, ako sa kaliwa. Wow! Ang gwapo mo naman. Pinagpipiesang ka ng mga babae. Gustong-gusto mo naman. Ralph! Kung matino kang lalaki at ayaw mo kung masaktan, hindi mo hahayaan na may gaganon sa yung babae. Hindi naman tayo grade 2 dito para maging insensitive tayo. Ralph, alam mo yung tama't malit. Ralph! Oo na. Gustong-gusto mo kasi! Hindi ko Gustong-gusto mo na may lumalandi sa'yo sa harapan ko pa ang bastos mo! Sorry na. Walang... tayo nag-away ng ganito. Sorry lang. Sorry. Dadaan eh. Ralph! Nahihiya ako sa mga ibang kaibigan natin doon. Alam nila! Tumahimik ka gabing-gabi na oh. Tara, ipasok ka na nga kita. Halika na. Pasok na. Tama na yan. Tama na. Ralph, wag mo tong baliwalain. Hindi ko babaliwalan. Sorry Ralph, na. minamaliit mo, iiwas- ini-invalidate mo yung feelings Hindi. ko. Hindi ko ini-invalidate. Iiwas na tayo para sa ganyan. Umiwas ka na ha. Opo. Last warning Opo. to. Opo. Sorry na. Wala na. Iiwas na ako. Promise. Parang sinasadya mo kasi. Ako ba yung lumalapit sa'yo? Lumalapit. Gustong-gusto mo Hindi nga. ko gusto. Ikaw mahal ko. Basta. Oo. What a fortune. Yun po ang first time naming mag-away ng malala ni Ralph. First time na ibang babae po pagsiselos ang dahilan. Pero hindi naman talaga ako nagsiselos. Di ba valid naman po yung mga dahilan ko? Tama po, ba't iba? Yung mga taxi driver dyan, sumagot naman kayo. Mga grab driver dyan. Hindi yan sasagot. Madadamay yan eh. Alam ko naman po na loyal si Ralph sa akin. Kaso, si Greta po ang lala. Parang higa, daig pa ang sawa, makapalupot sa boyfriend ko. Iba po talaga eh, di ba? Si Ralph po, isa siyang salesman. Kaya ang lakas ng appeal niya. Kahit sa lahat ng tao, magaling po siya talaga mag-sales talk. Pati yata sa babae ngayon, gagamitin niya yun. Pero sabi niya, hindi niya naman, wala pala siyang sinabi kanina na hindi niya type. Sabi niya lang, iiwasan niya na. Kaya tulungan niyo naman po ako. Greta, wag, Greta. Ba't ka ba nandito sa bahay ko? Bitawan mo ako. Umalis ka na. Eh, di ako aalis hanggat hindi mo ako pinapatikim, Ralph. Hindi. May girlfriend ako. Madadamay na naman kami Hindi mga niya loyal malala- eh. Ha? Huwag na, loyal kasi ako. Ralph, may sasabihin ako sa'yo. Quiet. Oh. Ilalagay ko yung fingers ko sa lips mo. Stop, quiet. Sige. Listen ha, Ang bango listen. naman ng finger mo. Of course. Niready ko yan. Makinig ka. Oh. Hindi to malalaman ni George. Walang makakalansak ng kaibigan natin. Hindi nga pwede. Alam mo, ang daming nahuhumaling sa akin lalaki, tas ikaw tatanggihan mo ko. Ano ka ba? Napakaswerte mo. Bita, umalis ka na. Inihahain ko na ang hamburger ko sa'yo. Hindi mo pa kakagatin. Juicy-licious. Crispy-licious. Ano? Alam mo, Ayoko nga. tsaka ang bango ko, may mileg ko. Oo nga, bango. Diba? Ano
Umalis ka na. Umalis ka na. Promise, hindi dito makakarating kay George. Promise? Ay, hindi. Ano promise? Bitaw mo. George! Ay, mali. Ralph! Ay! Greta! Ang kakapal na mukha nyo! Wala akong ginawa. Sandali, wala akong ginawang masama. Ang kapal na mukha nyo! Uy! Lumayas kayo dito! Lumayas kang babaeng kakapal na mukha mo! Dali, uy. Ang kapal na mukha Tama na! mo! Tama na! Ang kapal na mukha nyo! Ngayon niyo po sabihin sa akin na mali yung kutob ko. Huling-huli ko po sila nangaligan. Sa bahay pa ng boyfriend ko. Ang papastos. Pero kailangan ko rin siyang matawarin eh. Dahil mahal ko po si Ralph. Pero akala ko tinigilan niya na si Greta at tumigil na rin sila. Pero may mga nabasa po akong chat. May endearment pa nga po sila na baby. Tapos nagsasend pa po ng picture si Greta na sexy siya. Nakatupis lang. Minsan, basta ang halay. Kaya po ng birthday ni Ralph, sinurprise ko siya. Regalo mo dyan. Happy birthday. Pwede na mag-usap? Bye, happy birthday, bye! Happy birthday, Uy, happy birthday, bye. Greta, bumili ako ng ube makapuno na cake kasi ito yung gusto mo. Grabe ka naman, natatouch naman ako sa, alam mo, ang swerte sa'yo ni Ralph. Pero mali pa rin yung suot mo, hindi pa rin bagay sa'yo. Teka, ano ba yung Ralph, sabihin pwede mo? tayo mag-usap dun sa may Dito, kusina? bye, dyan muna kaya, saglit lang. Happy birthday. Salamat. Ano yung surprise na sinasabi Ang mo? surprise ko sa'yo Alam ko na, ay... sapatos. Relo. Oo, nadala Pabango. ko na yan. Yes, lahat kompleto. At eto pa ang isang surprise. Pero ba? Ano? Ibibigay ko na sa inyo ni Greta yung gusto nyo. Ayoko na, Ralph. Ayoko na. Sa inyo na, sige na. Total baby, tuloy-tuloy nyo na yung babyhan nyo. Total, nagsasend siya ng mga sexy pictures, tuloy-tuloy nyo na. Nabasa ko lahat sa chat. Nasa akin lahat ng screenshots at wala ka nang ipapalusot sa akin. Ano pang ilulusot mo? Huwag ka na magsalita. Ba't ka nang alam sa cellphone ko? Ngayon, galit ka pa. Gaslighter ka pa. Ha? Kasalanan ko pa. Kung hindi ko pa makikita, hindi ko malalaman na iniiputan nyo na ako sa ulo. Mga walang iya kayo. Birthday Kaya- ko. Gaganituhin mo ako. Para special ang birthday mo at di mo makakalimutan. Happy birthday, Ralph. Happy birthday. Happy birthday. Ayoko na. Ano mo gawin sa akin? Ayoko na. Alis na ako. Happy birthday, Mag-enjoy ka. Alam ko mag-enjoy ka sa birthday mo. Alam ko. Kasi ito yung gustong-gusto yung dalawa. Ituloy nyo na. Ituloy nyo na. Please. Baby pala, ha? Ituloy nyo na. Ituloy nyo na. George! Ayoko na. George! Diyan ka na. George! George! Million reasons given me. George! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!